mga kabayan, mga kaibigan. Karon mag-walking ko. So, itorta mo dito sa unahan. So, kahapon itorta mo dito sa shops o groceries na kagyantuan. So, karon adto ko sa mga woods. Is like walking na area siya na basta maganda ang view. Dili ra pud na sa dili ra sa Stockwood. So, bear with me. Continue ko itong video na to. So, time check pala natin is 6:45 p.m. So, tingnan niyo. The sun is still up very high. Alson! Where are you going? Where are you going? Ang taas pa ng araw. As in, mainit pa talaga siya. Almost 7 p.m. na ng gabi ngayon dito sa YouTube. Happy Tuesday, everyone! So, bear with me. Continue natin yung video. Okay? Thank you! Hello! I'm back. So, oni ang reserve na part or like a woods sa diri sa Stockwood sa among lugar. So, naata karon sa field. Ayan. Dako pa sa mga na field din hi. So, balihon lang na pa akong camera ha para makita ninyo. So, gipaningot na rin ko. Actually, pwede mo agi doon sa isa sa ikot tayo. Pikas. Na hagdanan doon. Para makita na to ang view sa ubos kasi paingon siya sa taas. Sige, akong balihon ang camera ha. So, muna karon. Muna ang pinaka main na views. Football field. Tapos, ang mga kahoy na reserve, woods. So, ayan siya.
mao ni ang Stockwood. So di alam ko moagi dito kay murag taas kay tong hagdanan, murag kapuyon ko dito. Balik na ko sa akong agi. So thank you so much everyone. Don't forget to subscribe, like and share my video kung nagustuhan nyo ang aking vlog. And for the next mga views there is sa Bristol or sa UK, please don't forget to hit the notification bell. Okay? Thank you so much everyone. Bye for now. Bye bye.